Sobrang perfect nitong machine na to for my own personal physique. Ito na siya. In 3, 2, 1. What's good YouTube? Welcome back sa channel, Jacob Alava, and today's video, bibigyan ko kayo ng slight gym tour. Papakita ko lang naman sa inyo yung mga updates sa gym kasi hindi pa ako nagpa-full gym tour, no? Papakita ko sa inyo yung Christmas gift ko sa sarili ko. Tsaka unbox natin yung silver play button natin. So mauna si silver play, no? Papakita ko sa inyo how the gym has changed from before to now. Pero hindi pa to yung full gym tour, hindi pa to yung full gym vlog kasi nag-iintay pa ako ng mga hex dumbbells. Nag-aantay pa ako ng mga design, wall art, ganun. Kasi medyo bare yung ibang walls. So gusto ko maglagay ng konting art, diba? Para mas maganda tingnan and mas homey yung vibe ng gym, no? So, ayun, with that being said, unahin natin si Silver Play, guys. And ito, actually na-unbox ko na siya. Ito siya. Pero I just wanted to show you guys na kakadating lang niya mga a week ago. Ayun. So, sakto before Christmas. So, what you get, una lalabas yung note, galing sa YouTube. Ito siya, oh. The Silver Play. Congratulations for passing 100,000 subscribers. Ganda niya kasi sobrang ganda ng pagkagawa. Tsaka feels good kasi hindi ko naman in-expect na abot tayo ng ganito within the year. So sobrang thankful ko sa inyo and I super appreciate you guys. I'm planning a lot more content, yung talagang marami kayong matututunan, potential collabs down the line kung mas safe na after the pandemic. But rest assured, sobrang ganda ng mga content natin na susunod. I'll be working with Roy, tapos i-introduce ko rin si Miko sa channel, mag-workout kami, mag-training kami, pakita namin lahat sa inyo. So, first upgrade and first update ng gym, itong plate 3. Before kasi wala akong plate 3, so yung mga weights ko nakatambak-tambak lang and medyo mahirap siyang kunin from the floor kung ikakabit mo siya sa barbells. Kasi sobrang convenient nito, guys, promise. You just slide in and out the plates, hindi ka na iniiwan-iwan sa sahig. Sobrang convenient niya talaga. May lalagyan ka pa ng 4 na barbell. Ito yung Cerakote barbell ko, nakita nyo na to. Ito yung ginagamit ko talaga for my main compounds, squat, bench, deadlift. Tapos itong other bar, ito yung beater bar ko. From Bert's to lahat, even the beater bar bigay sa akin ni Bert's. Ito yung ginagamit ng brother-in-law ko. Ito rin yung ginagamit ko for my hip thrusts and for my deadlifts kung nagde-deadlift ako outside the cage. So for the next upgrade, ito yung kinuha ko. Acoustic panels, soundproofing, something like that. Yun yata yung tawag. Para kasi mawala yung echo. So kung napapansin nyo, yung audio ko mas okay. But dahil rin dito sa lapel mic ko. Pero sobrang nag-improve yung audio ko, yung echo, lalo na if I play music or pag sumigaw ka, wala na siya masyadong echo. Kung naalala nyo before nag-video ko dito, sobrang lakas ng echo, ang dami nagka-call out sa akin sa video. It also looks nice, guys. Ganda ng pagka-black finish niya, hits sa gray walls. Expect more training content na mas maganda yung audio. Nakuha ko nga rin pala to kay Bert's. Sina Bert's talaga nag-hook up sa akin lahat. Lahat ng equipment ko, lahat ng items ko, kay Bert's ko nakuha. Sila pa nag-cut para mag-fit na maayos. Now na nakita nyo na yung acoustics, nakita nyo na yung plate 3, ito na yung main centerpiece or yung biggest upgrade and biggest update sa home gym ko. Kung fina-follow nyo ako sa Instagram, nakita nyo na to. Ito yung Christmas gift ko sa sarili ko. Nakuha ko rin siya kay Bert's. Special order siya. Sobrang perfect nitong machine na to for my own personal physique. Ito na siya. In 3, 2, 1. Ayan. So, ito na siya, guys. Ito na yung Christmas gift ko sa sarili ko. It's an IRONCLAD incline chest press machine. So, nakuha ko siya sa Bert's. Shout out to you guys. Sila pa nag-setup few days ago. This one is a special order. Pinahanap ko talaga sa kanila. Ito kasi talaga yung hinahanap ko for my own personal chest development eh. So the reason why ito yung kinuha kong machine out of all other machines, yung pinaka-lagging body part ko for me would be my upper chest kasi wide yung clavicles ko. If you guys have been watching my content, aminado naman ako dun, no, na pag yung width ko kasi, mas mahirap i-fill up yung taas na part ng chest ko. So I need something specific
specific, like a machine like this, to overload a certain area. For you guys, kung may laging muscle group kayo, tapos may specific machine or may specific exercise na nag-work sa inyo, i-double down nyo yun. Kasi yun talaga yung makakatulong sa inyo. This one, it's a bit on the higher side in terms of yung angle niya, yung pinapatamaan, but that's just right where I want it to hit. It's made of steel. Special order talaga siya kasi pati yung pagka-black and yellow niya, pina-order ni Bertz para mag-match dun sa cage tsaka dun sa barbell ko. So meron na rin siyang lalagyanan ng plate sa gilid. So parang may plate 3 na rin ako na extra. So may plate 3 na ako dun, meron pa ako dito. So ito siya guys, oh. Yung kagandahan sa machine na to, it's really high incline. So tingnan niyo yung the way na I press up. Talagang mataas siya. So for my personal chest development, how I will use it, kailangan nakapack yung traps mo. Tapos chest out. Tapos when you press, kailangan talaga na-feel mo yung upper chest. Yun talaga yung specific function niya. No? Plant ko yung feet ko, butt connected, arch back, tapos ganyan. Talagang once matry mo to ng tama, ma-feel mo talaga siya sa chest mo eh. Tsaka maloload mo siya. Yun yung kagandahan dito. Unlike sa bench press kasi, kung mag-isa ka, mahirap eh. Baka ma-injure ka kasi kung sobrang bigat na, di ba? Walang tagasalo unless may safety ka or may spotter ka. Pero dito, pwede kang mag-load. Lalo na if you do it right, sakto yung tama niya sa upper chest. That's why I'm super happy. Investment siya. And again, thank you to Bert's Gym Essentials for hooking me up with this machine. Nakalimutan ko rin na-mention na yung seat adjustable naman siya. Ayan, no? So, may spring. So, pwede mo siyang baba. Depende sa angle na gusto mong pag-upuan. So, ako, I like my butt further out para mas mabigyan ko talaga ng incline. Yung kagandahan rin sa machine na to is hindi lang siya pwede pang ganyang press, pero pwede ka rin mag-isolate ng pec. So, for example, right side, angle your body, pack mo yung medyo right part of your trap, tapos press. Yan, mafe-feel mo talaga siya sa isang part lang talaga ng chest mo. You can do it either side. So, na-isolate mo yung upper pec. So, yun talaga yung benefit niya, guys. Yun talaga yung reason kung bakit ko siya kinuha. And depende rin yun sa katawan nyo kung ano yung machines or equipment na babagay sa'yo. But this one's perfect for me. So, if you're wondering kung magkano ang isang IRONCLAD incline chest press, this is, if I'm not mistaken, 40,000 pesos. So, 40K. Special order siya from Bert's. So kung gusto niyo nang magpahanap ng machine kay Bert's, you guys can message them. Kasi minsan, ito kasi hindi na siya pang home gym talaga eh. No? Again, yun nga, gusto ko nga kasi talaga itong machine na to. Matagal ko na siyang hinahanap. If you watched my chest video, in-explain ko na ito talaga nagpa-develop sa chest ko. Other than the other pressing movements. So ayun, shinare ko lang naman sa inyo yung updates. Hindi pa ito yung full gym tour. As in yung papakita ko talaga yung buong gym. Kasi, again, may kulang pa akong pieces. No? So, once I wait for that, tsaka konting art, saka na tayo pwede mag full gym tour. And I'll have Roy over to film that para epic yung video. Diba? So, with that being said, belated Merry Christmas, advanced Happy New Year. Ito na yung pinaka-inaabangang year, 2021, because 2020 has been rough for all of us, diba? Ayun, I'll try to get one more video out before the new year. Expect better content this coming year. Marami na akong pinaplan. Marami na akong sineset. Pero mas maganda sana kung makalabas tayo. Medyo strict kasi. So, kaya hindi pa ako maka-collab masyado. Hindi pa ako maka-film outside. But, you know, once this is all over, this pandemic, mag-shoot tayo ng maraming content outside. Please like, share, and subscribe. And I'll see you all in the next video.